guys, good morning. Last day ko ngayon sa hospital. Tapos i-check nila ako kung pwede na ako umuwi. So hindi ko mapakita si Junior kasi nagdede. And then nagprepare lang ako ngayon para paglabas ready na. Sana okay na lahat para makauwi na kami. Kasi nakakapagod dito guys. Nakakaano, lagi ka na lang sa four corners na room. And then uwi na ako para makita ko na din si Francine. So guys, natapos na ako ma-check. Okay na tanan. Cleared na. Makakauwi na ako. Ngayon, nag-clear ako ng mga gamit ko sa closet dito. At saka si Francis natutulog. Then inaantay pa namin yung kinder arts niya, yung doctor ni Francis kasi siya hindi pa na-check. But for the time being, while waiting, mag-room tour tayo kasi wala na tayong magawa. Sige, room tour tayo guys. Wait. So ito yung main door. Good for 2 to na room pero isa lang ngayon kasi may COVID. Then yan yung bed ko, medyo magulo. Kasi tinatabi ko si Baby Francis matulog kasi ayaw niyang matulog dyan. Pero this time, natulog siya dyan. So, ayan. Ayan, may pabalcony sila dyan. Hindi ko na i-open kasi maano siya guys, malamig sa labas. May helipad dyan. Andun, ang lawak sa labas. Dyan, mga bigay ito sa ano dito guys, sa mga baby products. Meron pang from Hip, from Uptown Club. Ewan ko, new to sa amin ngayon. Tapos, ang mga laman niya is, hindi ko na i-open kasi ang mga laman ng iba dyan, nilagay ko dito kasi hindi ko na dadalhin yung iba. Ito lang at ito. And then, mga nappies, mga vitamins, may mga discounted code dyan. And then, mga gamit ko. Hindi ko pa naligpit. Ayan. May TV doon. Andun si Baby Francis. At ito yung bathroom nila. May postpartum tummy pa ako. Ayun. Bathroom nila. Ayan. Ang laki. Kompleto. Libre lahat dito guys. Dadalhin mo na lang damit mo. May damit for babies. Hindi ka na din magdadala. Ayan, shower nila. Doon. Very clean. Yun, mga shelf. May mga napkin. May mga... Hindi ko na i-open. Ewan ko, ano ba itong iba? Wala itong laman ata itong iba. Beans. Ito, mga ano nila. Sanitaries. Ayan. Aking kunin muna natin yung sabon natin. Ayan. Wait natin ito. Dinala ko mga toiletries ko. So, ayun. Then, yun na. Yun ang door para sa labas. Ready na ang bag ko actually. Ang ibang gamit na lang dun Kasi hindi magkasya sa bag ko. Iwan ko. Pagpunta ko dito nagkasya. Ngayon pag pauwi na hindi na magkasya. So ayan. Maya ko na ligpitin lahat. Tapos na kasi din ako. Antay ko na lang yung doctor ni Francis at saka yung si Frank kasi mag-aantay lang si Frank sa baba para i-pick up kami. And then, siya na din ang mag-aasikaso ng discharge papers namin. So, for FYI guys, walang bayad dito. I mean, wala kang babayaran except sa yung health insurance mo magbabayad. Lahat ng gamit dito, like for example, yung mga damit na sinusuot ni Francis. Nagdala ko ng damit pero hindi ko na siya pinasuot kasi sila kasi nagliligo sa kanya everyday. Silang nag-change ng everything. So, wala kang dadalhin. Ang dadalhin mo lang is yung damit ko kasi
wala sila for me. Last time with Francine, I think hospital clothes yung pinasuot nila sa akin. Pero this time, nagdala ako ng mga damit ko. And then, for Francis, dito libre na lahat. From inners, lahat. Lahat talaga libre kahit lampin. Hindi mo na kailangan magdala. So, ganito mga anak dito, guys. So, wala kang dadalhin. Yung ano mo lang, yung mother's book from your OB/GYN, your health insurance card na is a must actually here in Germany. And then, dinala ko lang yung Aufenthaltstitel ko for emergency purposes kung hanapan kanila ng permit. Just in case, then, passport. Yun lang dala ko. Pero ang hinanap na nila pagdating ko dito, kasi hinatid ako ng ambulance, ang hinanap lang nila is yung health card ko at saka yung mother's book. Ang mother's book naman, makukuha mo yan every pag nabuntis ka, punta ka sa OB/GYN mo, and then may mother's book ka na. Yun, dadalhin mo yun lagi sa bag mo, kahit saan ka magpunta, para kung in case of emergency, may mangyari sa'yo, or ma-hospital ka, or maano ka dyan sa daan, makikita nila na may mother's book ka, buntis ka, you are visiting your OB/GYN, blah blah blah, so on. So, yun yung parang passport mo sa pagpanganak. So, ayun guys, balikan ko kayo mamaya. So here's Madame with Junior, just released. Yeah. So how do you feel? I'm fine. Yeah? Fit to walk? Yeah, I can walk. Now he's hungry because he's deep asleep. Shit. He just wake up now. Okay, so we gotta go. I take Junior. Yeah. He's like a No, little boy. I think he just wants to be carried, that's all. No, he's hungry. Yeah? Because he didn't get ready since. Okay. Because he was sleeping now. It's not the time, Junior. Oops, my cardigan upstairs. Ah, okay, then come on and go and get it. You We wait. stay inside. No, we stay inside because it's too cold here. Yeah. For me, I'm sweaty, but while we are waiting for the cardigan to arrive. Oh, Junior is looking. Wondering what's that like. Francis is going did already. home. You did already? Look at his face. He doesn't like what he. He's... What's that? You have to stay here. Yeah, baby. Oh. Watch. Watch out!